And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Mga pinlano natin sa future, sa iba muna gagawin. Hi DJ Rocky. Masugid mo akong tagapakinig. 2018 pa lang. Nakikinig na ako sa iyo. Nang makapagtrabaho ako sa Middle East. Matagal ko itong pinag-isipan. Actually, December lang ako nang makapag-decide kung kailangan ko ba talagang i-share ito sa public. Pero dahil nga sa hindi maputol-putol ang ugnayan namin, naisipan kong ibahagi na lang. Itago mo ko sa pangalang Rowa. 33 years old. And this is my secret file. Back in 2007, parehas tayong college noon. Same university. Same course. IT. Same din ang age natin. We were both 18 years old that time. Then one day, may event sa school. Nagtipon-tipon ng mga estudyante sa hall. Nandun lahat ng mga estudyante. From first year to fourth year. Nang biglang may naririnig akong bulong-bulungan sa di kalayuan. May panunukso. Sabi ng isang kasama mo. Hoy, pakilala ka na kasi. Dinedma ko lang yun kasi pakiramdam ko, trip nyo lang yun. So ako deadma. Pasimple na hindi ko kayo naririnig. But out of nowhere, palabas na ang lahat sa hall. Yung isa na namang kasama mo sumabay sa akin maglakad. At lantarang sinabing crush mo raw ako. Sinabi niya ang pangalan mo. Ronnie. Pagkasabi niya noon, hindi ako naniwala. Tiningnan lang kita. At sinubukang ngumiti. Sabay, lakad palayo sa inyo. Deep inside, hindi kita talaga type. Hindi ka naman kagwapuhan. Pango, moreno, at mas maliit ka pa kaysa sa akin. So in short, hindi ka ma-appeal para sa akin. Kinalimutan ko ang tagpong yun. Pero hindi ko akalaing masusundan pa pala ang tagpong yun. Naglalakad ako sa hallway, andon kayo ng grupo mo nagtutuksuhan dahil papalapit na ako. Wala kang lakas ng loob makipag-usap sa akin kasi nahihiya kang lumapit.
Palaging yung kaibigan mo ang nakikipag-usap sa akin. So, iniisip ko, bakit ako makikipag-usap? Kung ikaw mismo na nagkakagusto sa akin ay hindi naman kayang makipag-usap sa akin. So, deadma uli ako. Then fast forward, dumating ang araw na inipon mo ang lakas ng loob mo na kausapin ako sa personal. Kaharap mo ko at sinabi mo, "Hi, I'm Ronnie." Sabay abot ng kamay sa akin. So nakipag-shake hands ako sa'yo. At nagpakilala rin ako na, "I'm Roa." So araw-araw, inaabangan mo na ako sa gate para mag-hi sa akin. Sasabayan mo kung pumasok sa university. Hanggang sa tinanong mo na ako kung pwede kang manligaw sa akin. Sabi ko, "Pwede naman. Bakit? Pupunta ka ba sa bahay?" Then sumagot ka ng oo, kung po pwede. Then hiningi mo ang number ko at binigay ko naman ang number ng nanay ko. At that time kasi wala pa naman akong cellphone eh. Sa totoo lang, bahay school lang ako. Wala akong barkada. Maraming mga kaibigan pero hanggang dun lang. Hindi naman ako masyadong nakikipagsabayan sa enjoyment ng mga kaibigan kasi nga bawal akong abutan ng gabi sa labas. So ganun lang ang routine ko since high school. So back to our story. Pumunta ka nga sa bahay. Nagkwentuhan tayo tungkol sa buhay at kung ano ang background mo. Ganon din naman ako. Marami tayong mga pagkakapareho. Pero magkaiba tayo ng lifestyle. Kasi nga ako, bahay school lang. Ikaw, may mga gala. Pero same naman tayong lumaki sa broken family. Then dumaan ang mga araw, linggo at buwan. Tinanong mo na akong kung kailan kita sasagutin. Nasa lab tayo noon. Hindi masyadong maraming tao. Tinanong kita kung tanggap mo ba talaga ako. At tanggap mo ang lifestyle ko. Hindi ka ba maboboring sa schedule na meron ako? Kasi hindi kita masasabayan sa mga lakad mo. Hindi kita masasabayan sa enjoyment bilang teenager. At ang sagot mo, okay lang yun. So sinagot na kita. Napalundag ka sa tuwa nun. Napasigaw pa nga eh. Sabay tanong, pwedeng pakis? I was so happy to see you that time. Very happy. Dumaan ang mga buwan. Masaya lang tayo. Kahit nagkakasama lang tayo tuwing may klase. Sa lobby, sa hallway. Pag may break. Meron tayong time sa park. Yun ang mga oras natin bilang mag-jowa. May mga araw din na dinadala mo ako sa bahay ninyo nang walang tao. Napakilala mo na ako sa mga pinsan mo. At sa ibang mga kaanak mo. Nadala mo na rin ako sa bahay ng lola mo. Pero syempre, hindi mo ko naipakilala ng diretsa sa lola mo. Kasi nga, pinatambay mo lang ako sa garahe ninyo. Doon lang tayo nag-uusap. Ewan ko din ba? Bakit hindi mo pa ako pinakikilala sa nanay mo nun? Kasi sabi mo, wala sa bahay. Nasa trabaho palagi ang nanay mo. At kung nagpupunta naman tayo sa bahay ninyo, walang tao. Fast forward, bakasyon na nun. Nagkaproblema ako para sa susunod na school year. Wala akong pang tuition. So I decided na mag-apply sa isang sikat na fast food chain sa province natin. Eventually, na-hire ako as a cashier. Masaya ka para sa akin kasi nakikita mo na strong and responsible woman ako. Na kahit anong hirap ng sitwasyon,
nakakayanan kong makahanap ng paraan all by myself. May mga gabing duty ako na minsan sinusundo mo ko. Tapos ihahatid sa bahay, pero hanggang labas pa rin. Minsan din pag sinusundo mo ko, sinasama mo ko sa bahay ninyo. Then one night, may nangyari sa atin. Naisip ko na okay naman tayo. Naisip ko na wala namang makapaghihiwalay sa atin. Kaya ibinigay ko ang sarili ko sa'yo. Marami na tayong plano para sa future natin together. At isa na doon ang magkapamilya. Sabi mo pa noon, kapag nakapagtapos ako, kasi yun ang pangarap mo para sa akin. At ito yung, alam mong, matagal ko nang pinapangarap. Isusuportahan mo ko. At kung dumating yung pagkakataon na ikaw yung mauunang makapagtapos, pag-aaralin mo ko. Ikaw ang bahala sa mga gastusin ko sa school someday. Na-touched ako noon. Tiwalang-tiwala ako sa'yo. Umasa. Dahil merong isang lalaki na nangangarap na makasama ako habang buhay. Masayang-masaya ako. Masayang-masaya tayo. Na kahit wala pa akong cellphone noon, constant ang komunikasyon natin. And then pasukan na naman. Working student pa rin ako that time. Pag meron akong gustong i-message sa'yo, nakikitext lang ako sa mother ko. Memorize ko lang ang number mo. Para kung sakaling makikitext ako sa mga kaibigan ko, madali na lang. Ganun lang naman lagi yung ginagawa ko. At sa pagsusundo mo sa akin sa store, pupunta ka na lang nang walang pasabi. Kumbaga ganun ang sorpresa mo sa akin. Ni hindi nga tayo nag-aaway kahit wala akong cellphone. Kahit wala tayong contact every minute, every time. Tiwala tayo sa isa't isa. Then one day, sinabi mo sa akin na bumabalik yung ex mo. At sinasabi nito sa'yo na buntis daw siya at ikaw ang ama. Nabigla ako. Tinanong kita kung paano naging ikaw yung ama. Wala kang nasagot. Pero, sinubukan mo pa rin magbigay sa akin ng sagot. At ang sabi mo, hindi ko alam. Lumipas ang mga araw. Hindi na tayo nagkikita at hindi ka na rin nakikipagkita. Doon na ako nag-isip ng mga kung ano-ano. Sinubukan kong libangin ang sarili ko. Sinubsob ko ang sarili ko sa trabaho at school. Hindi rin kita mahagilap sa school, kahit sa lagi mong tinatambayan. Hindi ka na rin nakikisabay sa mga kaklase mo. Nagtatanong-tanong ako, hindi rin nila alam ang sagot. Until one night, bigla kang dumating sa bahay. Masaya akong makita ka. Pero ang saya, panandalian lang pala. Kasi sinabi mo na gusto mo nang makipaghiwalay sa akin. Tanong ko, bakit? At sumagot ka ng nakikipagbalikan siya dahil buntis siya. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Gulong-gulo ako. Nawindang ako sa mga narinig ko mula sa'yo. Gumuho ang mundo ko kasama ang mga pangarap natin sa buhay. Pati sarili ko parang nawala ang kalahati ng buhay ko.
akong namatayan, nawalan ng gana sa buhay? Niyang sagutin ako kung paano naging ikaw ang ama kahit matagal na tayo. Hindi mo man sagot ng maayos. Kung ikaw ang ama, sana nung nagsisimula pa lang tayo, nagpasabi na siya agad sa'yo. Pero bakit ngayon lang kung kailan ang tagal na ng panahon? Samantalang nung mga panahon din yun, may umaaligid din sa akin na mandiligaw. Laging pumupunta sa bahay, kahit hindi ko pinapayagan. Pero kahit ganun, ikaw pa rin ang pinili ko dahil ikaw ang mahal ko. Pinili kita kasi alam kong sa'yo ako sasaya. Sasaya ang puso ko sa'yo. Pero ikaw rin lang pala ang dudurog nito. At sa pagpili ko sa'yo, ako pala yung hindi mo kayang piliin. Naisip ko, naloko ba ako nang walang kaalam-alam? Naging maluwag ba ako masyado sa'yo? At sobra akong nagtiwala? Naakala ko, hindi mo ko lolokohin. Then umalis ka ng bahay pagkatapos mong masabi ang sadya mo sa akin. Naiwan akong maluha-luha. Fast forward, pumapasok pa rin ako sa school at nagtatrabaho pa rin. Kahit nahihirapang mag-move on. Ginugugol ko yung oras ko sa trabaho at sa pag-aaral. Na kahit hindi ko duty kapag may gustong mag-absent, kinukuha ko ang schedule nila kapag wala naman akong pasok sa school. Hindi ko iniinda ang pagod kahit maghapon ang schedule ko till midnight. Dahil sa tuwing nasa trabaho ako at nai-entertain ko ang mga customers, panandalian kong nakakalimutan ang sakit sa puso't isip ko. Nagkaroon ako ng insomnia, stress, at anxiety. Bumagsak ng sobrang katawan ko. May mga pagkakataon na ring hindi na ako nakakapasok sa isang subject. Dahil sa kulang na sa minutes yung pagpasok, inuuna ko nga ang trabaho ko kahit hindi ko duty or schedule ko. Kaya ayun, hindi ko napapasukan yung klaseng yun. Iniwasan kita ng sobra. Iniwasan kong magkasalubong tayo. Kasi baka hindi ko mapigilan ang sarili ko. At hindi na ako nananatili sa school after class, uwi agad ako. O paminsan, nagla-library. Then, lumipas pa ang panahon, second sem. Wala akong pambayad sa tuition ko. Hindi pa schedule ng sahod ko. Wala ring mahiraman ang mother ko. Hindi ako nakapag-exam. So ang nangyari, natigil ako sa pag-aaral. Pero ipinagpatuloy ko pa rin ang pagtatrabaho ko hanggang sa matapos ang kontrata ko. Hindi na kita nakikita at wala na rin akong balita sa'yo. Ilang buwan ang lumipas, nagkaproblema ang pamilya ko at napagpasyahang lumipat kami ng Maynila. Hindi ko inisip kung anong klaseng family problem ang meron kami nun. Kasi mas ramdam ko yung sakit na meron sa akin that time. Pagdating sa Maynila, bahay lang ako, walang trabaho. Pero parang palagi akong pagod. Hindi ako nakatutulog sa gabi kaya iisip sa'yo. Then that time, nagka-cellphone ako. Hinanap ko yung account mo. Yung number mo, yun pa rin ang gamit mo. Minessage kita. Kinumusta. Tinanong kita kung kumusta na kayo nang nabuntis mo. At ang sabi mo wala na kayo. Kasi naisipan niyang ipalaglag yung bata. Dahil hindi pa raw nito kayang magkapamilya. Sabi ko hindi pa pala eh.
bakit siya bumabalik sa'yo at ginulo pa tayo? Nagpaubaya ako kasi iniisip ko yung bata. Hindi yung kaligayahan ko. Basta yung bata, magiging okay sa future. Anyari? Then sabi niya, may bago na akong jowa. Classmate ko. Sa isip ko nun, agad-agad? Hindi man lang lumipas ang ilang buwan na hindi man lang naisipang makipagbalikan sa akin. So ano na lang pala ako, wala lang. Wala lang pala yung mga pinlano namin sa future. Ako lang pala yung umasa sa mga plano na yun. So, kahit masakit, pinilit kong intindihin. Yung insomnia ko, palala ng palala. Hanggang sa naging isang depresyon. May mga araw na naiisip ko na lang magpakamatay kasi pakiramdam ko wala na akong pag-asa. Wala na akong ganang mabuhay. May time pa na pinagluto ako ng mama ko ng pinakbit. Pero, ayun. Yung pinakbit na pinaluto sa akin ng nanay ko, naging adobo. Ba't ako nagkakaganito? Nawala ang sigla ko, napabayaan ko yung sarili ko, nawalan ako ng pag-asa sa lahat ng bagay. Pati sa mga taong nakapaligid sa akin, nawalan ako ng paki. Sa taong yun, nadurog ako. Na umabot pa sa 1 taon ang pag-move on ko. That time, pakiramdam ko ang pangit-pangit ma-in love. Lalo na kung iiwan ka na lang ng walang maayos na paliwanag. Ay, sa taong dumaan, na-depress ako. Hindi ko pa rin alam kung anong gusto kong gawin. At kung paano ko sisimulan uli ang buhay. Yan na lang muna yung kukwento ko ngayon. Muli, ako si Roa. At ito, ang aking secret file.